Hello guys, natay new order sa Shopee. Yung price is 489. Ang sulod ani guys is ang Gomo SIM na nakakuan siya kanang naa siya unli daan nga naa siya unli internet for 1 month, only 5 Mbps. So ito siyang brihon. Kanina napalit na ko siya itong last May, last month. Yan, nabot siya karon June 6 mid-year sale sa Shopee o sa Lazada. So muna siyang SIM Gomo. Na siya SIM with 30 days only. Muna yung code. Ay, kita na. Oo, ang download Gomo. So sale pa guys, so pa-open. Ma-expire siya sa January 31, 2022. So, ito na siyang i-set up sa phone.